Today's video guys ay magluluto lang naman po tayo ng fried cauliflower. So tara po guys, samahan niyo ako and ito ang aking mga ingredients na ginamit. Now para sa ating mga ingredients guys ay maaari ninyong i-screenshot. Ngayon umpisahan na natin alisin sa tangkay ang ating cauliflower. Ngayon, hihiwain na natin guys para mamaya ay siguradong luto ang ating cauliflower. Ngayon, umpisahan na natin hugasan. Magka-crack na tayo ng 2 eggs. Natin. Mag-uumpisa na rin tayong mag-add ng ating durog na paminta. We will season it also with our salt. Ngayon, ilalagay na rin natin ang ating corn flour. Depende sa inyo guys kung ang gusto ninyong breading ay makapal, maaari kayong gumamit ng all-purpose flour. Pero siguraduhin lang na well incorporated ang ating itlog sa ating nilagay na corn flour. Ngayon, i-ready natin or i-mix natin ang ating cauliflower. Nagpainit na tayo guys ng ating pan and isa-isa na natin ilagay or ilalagay ang ating cauliflower. Siguraduhin palagi ninyong tinitingnan ng inyong nilutong cauliflower para maiwasan ang pagkasunog ng ating fried na cauliflower. Titikman na natin. Maraming salamat po sa panonood ng aking vlog. Kung bago pa po kayo sa aking YouTube channel and not yet subscribed, please hit the subscribe button along with notification bell para updated po kayo sa aking mga i-upload na bagong videos. Maraming salamat guys, and kung nagustuhan niyo ang video na ito, give it a thumbs up and comment. See you again in my next vlog. Bye-bye!